Hi guys. Sa ngayon wala naman akong biyahe. Maglilinis muna ako ng aking helmet. Tanggalin muna natin yung camera. Saka microphone. Tanggalin natin yung mga paddings. Bango pa naman pero gusto ko laban kasi mamaya gagamitan natin itong KOBY. Paglalaban ko guys. Lalaban ko muna. Tapos mamaya ibabalik natin. Ayan, tuyo na. Tuyo na. Tapos gamitan natin ng disinfectant. Gamitan natin ng KOBY guys para mabango. Okay. Hi guys. Ilalagay ko na itong paddings para magamit na natin. Ilalagay ko na ng paddings. Ayan, simple lang. Guys, madali lang maglaba ng helmet. Ayan. Yung botones. Guys, sa kabila. Nalagay ko na lahat. Ayan. Tapos, gamitan natin ang KOBY. Ayan. Okay na. Punasan natin yung tumama sa visor. Okay na guys. Ayan. Tapos, gagamitan natin ulit ng pamunas. Wow! Ganda! Bango. Hindi pwedeng gamitin agad.
kailangan tuyo na siya bago gamitin. Okay, next. Pali dalawa ito guys. Maghahanap ako ng sticker, yung magandang sticker. Tanggalin na lang natin. Ay, hindi na. Sa loob at saka sa labas. Ang modular helmet ko matagal. Magandang helmet. Okay guys, ito na yung cheek pad naman.